Hello po mga ka-team DFL, welcome po sa aming YouTube channel. Kami po ngayon ay nangunguha ng suso. Bali, try po namin dun sa ilog kung meron po ngayon. Susubukan lang po namin. Then kasama po natin ang team DFL at saka si Camera Girl. Hello po. Yan. Tara guys! Let's go! Let's go! Bye! A few moments later. Alam mo guys, oh, may nakuha silang pulot. Nandito kami sa bahay ni Auntie Maria Fe. Pahipahinga muna guys. Ayun, nakuha niya ting. Magkano yan? Ito na guys, oh. Magkano binta niya, kuya? Kuya, magkano? Bilhin nga namin. Guys, oh. Iyan ang puro guys, purong-puro. Puro pagmamahal. Galing yan. Ito kuya, napisaan na to, hindi pa. Napigaan na ta. Napigaan na, Sep. Napigaan na? Pinagpigaan na. Ah, napagpigaan na. Ayan guys, malapit na kami sa ilog. Sakto, mainit ang panahon ngayon guys. Sarap maligo. Lublub. Ah, ito ng kalabasa ni Auntie Maria Fe. Malapit na siyang harvestin. Kami mag-harvest nito eh. Oh. Abangan nyo yan guys. Pinaasawa ko. Naku, yung pinaasawa mo ate, hindi nabuhay. Sabihin, hindi sila nagmahala. Baka ano? Baka nagloko kaya hindi nabuhay. Yung baby nila. Guys, andito na kami sa ilog, baba ng Krayang. Kalapit pala nila ang tipi dito, no? Kung gusto nila magbaha dito, dali dyan sa kabila. Yung baywang nga, baywang. Guys, ang sarap maligo. Mukhang hindi kami makakahanap ng suso. Maliligo na lang kami. Gusto ko nang mag-dive. 1, 2, 3. Parang tito naman na dyan. Oo, sa baba niya na. Antay, maligo na lang tayo. Para tayo makuha. Hapon na tayo yung guys kasi. Matago sila pag ganito mainit. Sabi nila, hapon daw yung nagsisilabasan. Pag ganitong oras, mainit. Nakatago daw sila. Awanan guys, agdidigos dan. Lipat kami guys ng ano, pwesto, baka may manap kaming suso. Guys, sexy oh. May chicks. May chicks kaming kasama. Ganito guys yung hinahunting naming suso. Ang problema, nakatago sila. Yan. Masarap to guys.
Ano, yung sabaw niya yan, may konting pait. Sarap. Higupin. Ito. Sa hapon daw sila lumalabas, kumakapit sa mga bato-bato. Pag ganitong mainit daw, tumatago sila. Oh, hala, kadaming ukyang oh. Yun ang maliliit. Mapuputi na. Tawang tayo, nakaupo na kami. Maliliit lang siya oh. Oh, tara. Layan ako dami na. Oh guys, ako natin Joan. Galing yung Ate Joan talaga. Di ba, we? Lagay mo dyan. Ay, meron din ako nakata. Boy ba? Patay? No? Guys, kalaki. Patay guys. May naramdaman kang nakatusok pain. Ayun na yun. Hindi, ba't iba man to? Ayan yan oh. Palit na. Oo. Siya nakuha ng tuligaya. Dito pala sila nakatago. Bagsak ko na rin. Basaan sunflower. Ako guys, nakaupo talaga. Oh guys, may nakuha ko sa lumot pala sila. Oh. Sarap. Dito, ito pa. Oh. Wala, oh guys. Parang gusto ko tong ton na ito. Wala Makuha tayo. Kaputi ng ukyang dito. Oh. Kailang kaliliit? Kasarap ipalkang yan. Gusto ko Maliit yan. man. Ganyan. Baka pati yung ano kainin mo. Ilalagyan. Hindi, makuha dito. Mataba yung ano dito. Yung tawag dyan. Bakit ganito kaliliit? Oo. Kunin na rin. Bakit daw yun. Sarap yan. Di ba makatikin niya? Sarap to Kaya nga. Ito rin mas gusto ko to kaysa sa lindol. Ay hindi, gusto ko rin ng lindol. Kaysa sa Agurong. agurong, dilba. Mas gusto ko yun. Oo, mas gusto ko to sa bildat. Yung pait-pait niya guys, yung nagpasarap. Oo. Pag malinaw pala siya, makita mo. Sa hindi pala nag-aagos. 'Di ba? Pero pag sa hapon siguro kasarap manguha na. Abot na to mamaya. Meron dyan ang te? Tsaga. Walang tsaga, walang nilaga. Tsaga lang guys ang puhunan dito para magkaulan. Malapit, malaki. Ito pa guys. Bakit? May short ka naman eh. Alam nila magpugaw. Hindi malamig. Masarap po yan. Kami nga, baka ano, di man kami nilalamig. Kailan ba kayo natin mapuno yang? Nagatayin na sila. Mamayang hapon, naglitaw na sila guys. Ay ito, malaki-laki yan. Kasi ano, abutin kami ng hapon dito. Ay! Kape! Kinagat ako. Ginawa mo sana. Ba't kinuha mo? Hanapin mo, Je. Ako nga rin sa likod ko kanina daw may naglangoy na ano. Wala na. Kadaming isda dito.
Magulat ka rin kasi. Guys, okay ang Maputi ang okyang dito. so kalaki. Ano? Imported. May lahi. Aray ko. Bistiso. May lahi. Korean. Okyang slash suso. Ang aming ano Ayan ngayon. guys, oh. Basta maulam guys. Ah. Pwede na yan. Magkaiba namang luto yan. Kasi parehong meron. Suso at saka yan. Ang puputi. Sana all maputi. Si camera girl yun. Di niya ni camera girl. Puro lumot na rin ito nakakapak. Kung naitim na tayo. Kulay lang yan. Okay lang yan. Ay na nga yung kulay mo. Wala nga naman. Malalim na dito. Kalalim na rin. Wala kadami okyang. In fairness. Kung mabagsak tayo sa okyang ay. Di ah. Hindi ka lalaki. Mapantay laki. Di. Hindi ko maabot. Kasi na rin ng pool. Guys, malalim na siya. Iba ba niya? Halo. Yung ganito? Oo. Ay, iba pala to. Kulog-kulog ah. Saan pa sino? Karami ka na ante? Uwe. Ako pa. Ante pa, Batikano yan. Ay, ba't ka na? Kabisado niya guys kung saan nakatira ang ano. Mga lamang tubig. Parang kalamig na dito. Kulog batilog. Malamig. Naman na kasi. Malamig nga yung tubig dyan. Lima-lima eh. Ang dali mag-ipon. Masilit nga. Bakit ba yung kahapon isang balding nakuha niya? Nagapulot-pulot lang nga daw. Pulot lang Sino nga. yan? Si Uncle, ano? Uncle Pangako. Boy natanod daw. Sino yun? Oh, saan ka lang? Ay, ala kuros. Oh guys, oh, may nakuha kaming hipon. Nakapaan. Ay! Kayag-kayag. Yan, ganyan. Magkasunburn. May jacket ka naman, ante. Ay, nagakuha kami kalalaki. Marami pang makuha. Para kasi ito sa gilid-gilid kami lang ni Malang Norman ganito. Oh, maganda magkuha. Maganda pag gano'n din ah. Matusok-tusok pa yung kamay mo. Dalawa lang kami. Dito? Ay na, ada kape, aray ko. Aray ko, aray ko. Nahuli mo tayo? Ay, kalaki! Kalaki! Mataba yan, masarap yan. Kape. Ayan, ante yung nagkagat sa akin. Ayan yung nagkagat sa akin. Nandito yung sa mga ano yung... Ay! Ay! Andito yung isda. Alo! Kagaling! Ala, hipon! Ala! Galing! Nakakuha na kami ta lumot, nakabalko. Diba guys? Oh. Nakakapalang namin ng hipon. Oh, diba? Tanggalin natin yung ano para... Nahulog tuloy yung isa. Pandagdag. Andito. Tapos yung isa dun sa alat na antipaseng. Hindi na magdandag yan. Nagdaktipay. Sa ibabaw lang yan, antay? Ginakapa mo din sa pag-ilupa. 2 At inches. hindi na nga makita. Antay. Nako. Taga-tiyaga lang guys. Makakarami rin kami.
Pe-shoot mo na. Laki oh. Tida darling. Sana may makuha pa akong hipon. Yung malaki. Baklat yan. Ipalitan ko nga yan mamaya. Gusto ko yan. Lah, may naggalaw na naman. Dadalo mo. Parang Sida-sida. hipon yun eh. Saan na nagbakla na nakuha kong kuha? Bono. Ano, may nakuha na naman ako. Oh. Ano yung kape? Ne? Wow! Jeffrey, sabi Jeffrey, kape! Dalan mo. Dalan tayo malamin. Check, check, check. Yun. Yun Sari-sari na yan guys. Magtagpuan man yan sila sa tiyan. Ayan, pagdating sa dyan ah. Maibos mo. Nice to meet you. Kumandibanit na ibidaw. Lipat na lang sa kabila. Diyan, sa kabila. Ang dami dyan. ukyang pero maliliit. Yun o, nakadami na si ano. Ay! Ah, hipon! Saan na? Nabitawan. Ano ba yan? Nakikigtot kasi ako. Kasi nakikupin ka. Eh, Copy pa more. Kaya ano mo na yung sarili mo. Kunwari may makukuha ka. Pag may nakapakang ganun yun na yun. Nagapalag-palag kasi. Palag-palag. Natural, magpalag-palag. Palangan din palag. Huwag mo na, hindi mo magpalaan. Hinaharas mo. Ikaw ba naman yung sinakal? Makapakigtot mo. Ganin, guys. Ang galing mo sa bilag mo. Yun na lang. Yan, bunog. Puro ka magkatawa, ba't mo malala? Nawakan ko na eh. Ay, isda. Ay, sama. Ang dami yung isda. Sayang yun, guys. Ulam na rin yun. Pinakawalan mo pa. Ayan guys, manakwaling bunog sante. Ayan, Ilapit mo ante. Guys, yung nakuha namin crab. Ante, may kapira! Sandali. Nakaapat na tayo, Kapi! Napan, taligaya. Wala tayong maulam, ha? Okay, yung nagkapang dun kanina. Yan yung hipon ko dyan. Buti hindi yung sipit niya yung nakasaktuan ko eh, yung likod niya. Kaya sabi ko, kapit Walang kapi dyan. Sorry na lang. Pwede na ilutuin mo yung hapon lang tayo. Ibilad na lang natin. Damag-damag na nga siya sa tubig, hindi nakatayin na to eh. Mm. Wait lang ante! Wait lang! Hindi! Hindi ako patay! I-CPR mo. Hindi, yung pagkakaano ng te, masyadong Baka natay. Natay. Malambot. patay. Natay guys. Sida. Te, galing mo. Dali, ante. Ginto. Alat. May bulong siya nakuha. Wala kasarap. Palaki. Ay, mahulog ng kape. Lagi naalak sa tek. Ito pa, Pink. Ang tiligaya kalaki. Oh, ante, baka makawala. Maligo ka muna. Naku. Wait natin, buksan ko. Naku. Ayun na. Kuros sa. Kuros sa. Oras. Laki. Guys, ang hipon. Wow. Hoy. Nagapalag-palag na yung mga isda. Laban-laban tayo, Ano, suso. Tagalumot. Ang ginagapang-gapang mo dyan. Tarante, lipat tayo? Lipat tayo. Lipat tayo. Nakaikot na tayo eh. Lipat kami ng pwesto guys. Tara, lipat.
Lipat. And guys, marami-rami ng amin po. Pero pupunuin namin. Ito try namin punuin. Guys, oh, giant na kyang. Ngayon lang kami nakakuha ng ganyang kalaki. Baka marami pa dito kahit ganyan kalalaki. Maitim nga lang. Malaki naman yun. Ante Guys, ang nakuha namin, marami din kami nakuhang kayagang or kapte. Sa Ilocano kapte. Ang suso. Isda rin guys. Ang suso pa ang suso. Guys, halo-halo na yan. May tulya. May hipon. May hipon. Yan. May Kapa-kapa lang yan guys. May bunog. Oh, may dalawang bunog. Yan. Oh, di ba? Sarap. Tapos ang kakat. Kakainin namin yan mamaya guys. Nabigyan yung tabi ka sa kapit. Ito yung pinakamalaking tulya. May tagi-isa rin kaming guys. Kapte o kaya kayagang. Pero ito talaga yung purpose namin. Kaya lang kunti lang nakuha namin. Mamayang hapon pa daw. Pero kasi na sa amin yan. Pauwi na kami guys. Much later. So guys, natanggalan natin ng puwet. Ito, matulis. Yan. Para madali na siyang kainin mamaya. Bali, pagsasamahin na lang namin yung tulya at saka suso. Pareho lang naman sila guys ng ng luto. Ayan, nagpapakulo na tayo ng kamatis. Ito na siya guys. Isang kulo lang yan guys. Pwede na. Susunod na yung tulya. Kamatis, luya, asin lang ang ingredients niyan guys. Masalamat sa biyaya mo pinagdala mo sa Guys, may bangus din guys kasi baka kulangin itong nakuha namin. So, may kape. yung kapte guys, binigay na lang namin kay Auntie Paseng. Para may ulam si Uncle Marcy. Lang nila kanilang tanghal. Ang lasa nito guys, medyo may pait. Sunod guys, balik kami pero hapon na. Malayo yung oras ng pagpunta namin. Sobrang excited. Na-excite kasi kami, sabi nila marami daw. Hindi naman nila nasabi na dapat hapon daw. Nakaano na. Buti may hindi kami nasiro guys. May nakuha pa rin. Kapag yung pinakamalaki siguro. So, kami nakuha na lang ito. May laman yan. Baka yung laman yan. Sa pagdila. Kapag lang. Di ba, Nes? Sulit na naman ito, Nes. Oo, gumas. Ano? Sulit ka na naman. Favorite yan guys ni Nes. Ito mo naman. Kalimutan mo daw magsaltot. Expert ka. Pwede ka naman sarap magkape guys. Isang bunga, pagaling magsuntok. Hindi mo kumakain natin eh. Sarap nga, yung pait niya. Gamot yun. Ano ba? Kahit kalilit mo. Tuyak ka tutaya. Bangot oje. Kulong kasi. Sitar mo tayo. Ngayon mo lang din matikman yan eh? Ngayon mo lang matikman? Yung sasako? Ha? Masarap. Buti ikaw kahit ano. Go. Go.
So guys, yung bata na to kahit anong pakain mo kayo. Ibig sabihin, marami pa rin ano yung isda. Wala ni sir, ano ba isda yun? Wala kang Graba yung leg ng mes. Pero gumagano no? Pinagaling natin ngayon. Ano yung magkain na kayo? Kain na daw pa. Parang kulang yung kape ko. Gusto ko ganyan kalaki, oh. Kape ako ng hapon, di akong patutuwa. Ito. Medyo ano Shout out po kay Manong James Romero. Kamusta po dyan? Hello po, Manong. Kamusta po? Ingat po. Shoutout din po kay Sir Jos Romero Ruiz. Hello po, sir. Hello po. Kain po. Kain po tayo ng suso. That's up. Shoutout po kay Sir Arnel Legaspi from lokal ng Bayanbang, distrito ng Metro Manila East. Hello po sa lahat Hello ng po. mga kapatid dyan. Ingat po kayo Hello dyan. po mga kapatid. Hello din po kay Ma'am Dang Dipante. Hello po. Kumusta po kayo? Ingat Hello po po. kayo. Ingat. Ingat po palagi. Shoutout po kay Sir Bobby Buntalbano from Batangas City. Hello po. Kain po. Kain po. Ingat po kayo dyan. Magandang gabi po. Shoutout rin po kay Sir Ruben Rualo. Ingat po kayo dyan. Hello po. Thank you po sa panunood. Shoutout din po kay Ma'am Merly Mondero from Paniki, Tarlac. Hello sa mga taga Paniki. Hello po. Gusto ko sa aming mga kababayan dyan sa Paniki, Tarlac. Shoutout kay Kumaring Sherry Lou and family. Sure. Ang init. Mariko. Ang init. Gabi pa more. Kahit mainit, sige, takpe ka mo. Hello din po kay Ma'am Rosemary. Hello din po kay Ma'am Rosemary Lorenzo from from USA. Hello po. Pagod daw siya guys. Tignan yung pawis niya guys. Oh. Wala, pinapawisan si Eunice. Okay lang yan. Kasarap kasama. Pero, Hindi tayo mo tayo.